Tama yung sabi ko. Na maraming tao, di ba? Kahit saan ka. Kahit saan ka pumunta. Nandito tayo sa Island City Mall, sa Tagbilaran City. What is this? What is this? What happened? Huh? Tingnan mo na. Wow, galing. Oh, yun palang para akyat na doon. Oh, nice. Nice equipment. Ang ganda, no? Pag ka na-akyat. Ang galing. Very nice. Ang galing. Maraming tao. Ito, pumila na siya. Dito na lang kami kakain. Pinakamadali.